Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan o, makakapa si RC dito sa Patiros. Ayan o, kumuha siya ng salmon. Ayan o, shoutout sa'yo RC, shoutout mo yung mga tropa mo. Shoutout kay na Boss B-Boy, Eddie, Nano, Rakim, thank you. Ayun o, thank you ha, thank you. Ayan mga kagamba si Dominic dito sa Barte, Caloocan. Dinilibera ko ng 2 kaho. May channel din yan mga kagamba, mamaya ipapakita ko yung link niya. I-share natin. Okay, thank you Dominic ha. Okay, thank you po, thank you. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel ulit. Mayroon tayong paglalabanin ngayon. Isang maganda ito, si Avatar at saka si Pokemon to. Yung mga mga kagamba, yung mga PM ng PM dyan na ang dami-daming tanong. Sana minsan na lang yung tanong nyo. Kasi nagsabi na ako na tawag na lang eh. Wala pa rin pakundangan sa ka-PPM nila. Ay yung iba, masasagot ko hapon na kaya gabi na. Pero kung interesado ka talagang bumili, tawag ka na lang. Yung iba, wala daw pantawag. Ano ba naman yan? May pambili ka, wala ang pantawag. Ang negosyo ka, di ba mga kagamba? Simple lang yun. Yun lang yung logic nun. Napakamura na yung pantawag ngayon mga kagamba. Saka yung tatawag ka sa video call, hindi rin advisable eh. Kasi delayed yung delayed yung salita. Minsan di magkaintindihan. Tapos siyempre pag nasa biyahe ako, ay hindi tayo magkakaintindihan. Ay shout out muna kay Sir Alan Alcance dyan sa may Lipa, Batangas. Saka si Anthony yung anak niya, guwapo. Tapos kay Rins BTV, kay Aldrin Sanchez, kay Marmi Rodriguez, Batang X Batang TV, GC Bosyong, Cho Gameplays, Soto Pagtakutan ng Abu Dhabi, from Abu Dhabi, Shin Third Gonzaga, si Bong Real TV, Michael Gio Arsigal, Christian Itom, Gagamboy Bakulod, King Kataman. Yan. Shout out sa iyo dyan, Sir Jan Michael Ramos sa may Baguio City. Napadalang ko ng salmon yan. Sana maging masaya ka dyan, sir. Malibang ka dyan sa pinadala ko. Ayun, nakita niyo yung picture, yung paglalabanin natin yung isang avatar yan, saka isang Pokemon. Yan, avatar siya. Laban natin sa Pokemon. Panat lupit nitong avatar na to. Grabe, binanatan niya si Pokemon. Nadali si Pokemon. Makakagamba. Magaling tong avatar na to. Ayun, nadali niya. Okay. So ayun, napanood nyo mga kakamba, ang galing ng avatar. Sana malaging masaya kayo sa panonood. Bago kayo umalis, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe muna at saka mag-like and share mga kakamba. Pindutin na rin yung notification bell nya ilagay sa all para lagi kang updated sa mga upload ko. So yun lang mga kakamba, hanggang sa muli, maraming salamat.